Leo? Nara kay Be? Ano ba? Lag ba? Akong lamig ko na. Ooh, heaven is praise on us. Naputol. Nabita siyang kano'y simod. Gabi ka swerte na ha. Naramong ka no? Fish capture. Fish capture. Para. Labas na. Ini wala pa nakuha. Another one. Another one. Kayo. Wow, oh, so big. Sige. Sige. Gusto mo? Kuman mo sa ako sa bukid. I don't know. Yeah, oy. Pagkada ko. Oy. Sige na. Sasabi. So this is the LODI. Hi. Hi. It's the LODI. And what's this? Relax time. Relaxing place. Then relax day.